Ang video na ito ay mula sa isang YouTuber kung saan lahat ng mga ina-upload niya ay patungkol sa mga kababalaghang nararanasan niya sa kanyang bahay. Ilan sa mga ito ay ang hindi maipaliwanag na pangyayari gaya ng pagkakaroon ng lamat sa salamin ng kwarto na pinaniniwalaan niyang kagagawa ng multo na naninirahan sa bahay. Ngunit ang isa na yata sa pinaka nakakatakot na video sa kanyang channel ay kung saan isang figura di umano ang nakita niyang nakatayo sa labas ng bintana. Ngunit may iba siyang na-videohan. Panoorin natin. Is that water? God, this fucking thing is. It's not. Well, I guess it is a window too. God dang, that thing is fucking filthy. Hello? Hello? Oh, Jesus. It's just my lighter. Mag-isang bumukas ang pinto kahit wala namang ibang tao, kaya sinubukan niyang silipin ang labas ng kwarto, ngunit wala naman siyang nakitang kahit na sino. Kaya kinabukasan sa kaparehong oras ay inabangan niya kung mauulit ba ang naturang kababalaghan, at habang matyagang naghihintay ay ito ang mga sumunod na nangyari. Bad posture. Let me fix that. Am I hearing things? It's like a low rumble. Fun. Fun. David. It's not fucking funny, guys. Hello? The fucking chills, dude. Hell the fucking bad. Oh, dude. Dahil sa sobrang takot na nararamdaman ay napagdesisyonan niyang magpalipas na lang ng gabi sa bahay ng isang kaibigan, at dito nga ay naikwento niya ang tungkol sa nakakatakot na karanasan. Ngunit ng gabi ding iyon habang natutulog sila ay isang kakaibang pangyayari ang nai-record ng security camera sa loob ng kwarto. Panoorin natin. Isang tila anino ang bigla na lang lumitaw mula sa pader pababa sa kama. Kahit mabilis ang mga pangyayari ay makikita pa rin natin ang anino bago ito tuluyang naglaho. Ayon sa kaibigan niya, ang pag-flash ng ilaw ay dahil sa motion sensor na nangyayari lamang sa tuwing nakakadetect ito ng paggalaw. Kaya't kung anuman ang nilalang na ito ay posibleng siya ang dahilan upang matrigger ang sensor. Hati naman ang opinyon ng netizen sa video na ito. May mga nag-comment na marahil sinusundan siya ng mga espiritu mula sa kanyang bahay. At ayon naman sa iba ay baka dati nang haunted ang bahay ng kaibigan niya. Mahirap mang ipaliwanag ang na-videohan, ngunit marami ang naniniwala, kabilang na ang may-ari ng bahay, na isa nga itong paranormal activity. Ngunit ano't ano pa man ay kayo pa rin ang bahalang humusga. Taong
2020 sa kasagsagan ng pandemya nang ma-record ang CCTV footage na ito kung saan halos lahat ng gusali at establishmento ay nagsara. At dahil nga sa umiiral na lockdown ay isinara din ang daycare center na ito kaya't walang kahit na sino ang pinapayagang pumasok dito. Ngunit tila ba hindi nagpapigil ang mga hindi nakikitang nilalang at ito ang nasa pool ng kamera. Pagmasdang mabuti. Walang ano-ano ay bigla na lang gumalaw ang mga laruan na sinundan pa ng pagkahulog ng box na nasa lamesa. Pero kung iisipin ay imposible itong mangyari dahil walang kahit na sino ang pwedeng pumasok sa kwarto maliban na lang sa mga nagtatrabaho doon na sa mga panahong yun ay nasa kanilang mga bahay dahil sa lockdown. Kung anumang uri ng nilalang ang nai-record ng kamera ay tiyak na hindi natin gugustuhing makasama sila sa bahay. Ang video na ito ay mula sa TikTok user na si Jen Berari. Ayon sa kanya ay umalis siya ng bahay ng mga oras na ito kaya walang katao-tao noon sa bahay maliban lang sa alaga niyang pusa na sa mga oras na yon ay live niyang minomonitor sa CCTV. Ngunit maya-maya lang ay ito ang bumulaga sa kanya. Mag-isang bumukas ang pinto na animoy may kung anong hindi nakikitang nilalang ang nagpapasok sa pusa. At sa hindi may paliwanag na kadahilanan ay bigla na lang nagpatay sindi ang ilaw at kung matalas pa ang iyong tenga ay maririnig din ang boses na nagsasabing "Get out" na tila agad namang naintindihan ng pusa. Dahil dito ay dali-daling umuwi ng bahay si Jen sa pag-aakalang may nakapasok na magnanakaw sa bahay. Ngunit wala siyang ibang dinatnan maliban sa alagang pusa. Matapos ang insidenteng ito ay mas lalong tumindi ang kababalaghang nararanasan niya. Dahil ang boses na narinig sa CCTV ay tila ba nagpakita na rin. Panoorin natin ang video. What's up guys? I just heard knocking at this window. Hang on.
so creepy. There's nothing outside. Let me turn. Yo. There's nobody outside. Hello? The windows have been banging and there's been knocking for like 30 minutes, so I'm just waiting for somebody to come back and knock. I don't. So creepy. Now the banging fucking stops. Turn the light off so I can see outside, but it's creeping me out that I'm in the dark with the lights flickering, so. Hello? Jesus Christ. Bigla na lang siyang nakarinig ng mga pagkatok sa iba't ibang parte ng bahay. Ngunit sa tuwing pupuntahan niya ang pinagmumulan ng tunog ay wala naman siyang nakikitang kahit na sino. Matapos nga ang pangyayaring ito ay pansamantala siyang tumira sa kanyang tatay dahil pinag-iisipan niya na ibenta na ang kanyang bahay na naitayo pa pala taong 1700s. Ano sa tingin mo? Totoo nga kaya ang mga kababalaghang nararanasan niya? Paki-comment sa ibaba. Ang video na ito ay mula kay Tony Noguera kung saan nire-record niya ang anak at walang ibang tao sa bahay maliban sa kanilang dalawa, ngunit may hindi inaasahang nahagip ang kanyang kamera. Bago pa man ang pangyayaring ito ay palaging nararamdaman ni Tony na para bang hindi lang sila ang nakatira sa kanilang bahay. Dahil isang gabi nang mag-isa lamang siya sa bahay ay may kung anong bagay di umano siyang nakita mula sa gilid ng mga mata niya na ayon sa kanya ay isang tumatakbong bata. Ngunit hindi niya ito inintindi sa pag-aakalang guni-guni lamang daw ito. Ngunit noong gabing iyon ay hindi niya agad napansin ang nahagip ng kamera hanggang sa isang kaibigan ang nakakita nito na agad namang sinabi kay Tony na talaga namang labis na nagpakilabot sa kanya. Panooring mabuti ang video na ito. Dan, look at Liza, go like this. Liza, hey, like this. Liza, look at, hey, hey. Eliza, go like this.
Were you dancing to Makikita ang isang figura na nakatayo sa likod ng bata na para bang pinagmamasdan lang nito ang bata. Sa una ay maaaring akalain na refleksyon lang ito ng bata sa salamin, ngunit kung titingnang mabuti ay hindi naman ito gumagalaw. Ang labis pang nakakapangilabot ay maririnig natin sa background ang boses ng tumatawang bata. Malinaw na hindi nagmula sa anak niya ang tumatawang boses. Ngayon, maaari nating isipin na baka isa lamang itong kamag-anak na nasa bahay o kaibigan ng anak niya. Ngunit base sa reaksyon ng bata ay masasabi nating hindi niya ito kilala at base din sa kilos ng bata ay tila ba ngayon lamang niya ito nakita. Walang idea si Tony sa nahagip ng kamera. Ngunit ito na kaya ang bata na nakita niya dati? Ano sa palagay mo? Paki-comment sa ibaba at babasahin natin yan. Ang video na ito ay in-upload ni Vanessa Belen kung saan habang tinitingnan niya ang live na kuha ng doorbell security camera ay may napansin siyang labis na nagpakilabot sa kanya. Ayon pa kay Vanessa, lumaki siya sa isang haunted house kung saan laging may pumupuntang paranormal investigators at mga pari kaya hindi daw siya basta-basta mabilis matakot. Ngunit sa nilalang na nakita niya noong gabing iyon ay doon pa lamang daw siya nakaramdam ng labis na takot sa buong buhay niya. Panooring maigi ang video na ito. Isang muka ng hindi matukoy na nilalang ang mapapansing nakatago sa likod ng halaman. Nakatitig lang ito sa kamera na para bang alam niya na nakatingin sa kanya si Vanessa. Maaaring isa lang itong hayop, ngunit marami din ang naniniwala na dahil tumira si Vanessa sa isang haunted house ay pwedeng isa ito sa mga ghost entity na sumunod sa kanya sa bago niyang bahay. Ngunit kung ano man ang nilalang na ito ay kayo pa rin ang bahalang humusga. Salamat sa panonood at sana ay nag-enjoy ka. Hanggang sa muli.